Kamusta mga kapanda? Welcome to my channel. In this episode ay sasagutin ko ang mga frequently asked question nyo bilang isang food panda rider. Pero bago ang lahat ay nagpapasalamat ako sa inyo mga katropa. Shoutout sa inyo, hindi ko kayo maisa-isa pero salamat sa inyong suporta. Kung hindi ka pa nakasubscribe ay pasubscribe naman sa ating channel mga katropa. Maraming salamat. Isa sa mga common question na nareceive natin sa ating YouTube channel ay kung pwede raw bang part-time at paano rin daw kapag full time at paano raw kapag kabihirang makabiyay sa food panda. Ang sagot dyan mga kapanda ay pwede. Pwedeng part time, pwedeng full time, at okay lang kahit bihira kang makabiyahe. Dahil nga freelance ang pagiging food panda rider, ibig sabihin pwede kang bumiyahe anytime mo gusto basta meron pang shifts na available. Pwede kang bumiyahe pagkatapos ng iba mong trabaho at meron ka pang extra time. At pwede mo rin tong gawing full time basta meron pang shifts na available. Paano naman kapag bihira kang makabiyahe or hindi ka nakabiyahe? Okay lang yon mga kapanda basta siguraduhin mo na hindi negative ang wallet mo sa Panda Rider app. Ibig sabihin wala kang utang sa food panda yung mga na-collect mong cash sa biyahe, kailangan mong i-remit yun sa 7-11 pagkatapos ng biyahe mo at siguraduhin mong positive yun. At kung bihira ka nga or hindi ka nga nakabiyahe, ay bababa ang batch mo bilang food panda rider. Ang batch naman ay nahahati sa batch 1, 2, 3, 4, 5, hanggang 6. Mas mababa ang batch mo ay mas mababa ang rate mo. Pero sa experience ko, walang problema kahit medyo mababa ang batch mo. Basta mapunta ka sa mga restaurant na mabibilis magluto, ay kaya mo pa rin kumita katulad ng mas matataas na batch. Isa pa sa mga common question ng mga food panda rider ay kung mag-aabono ba tayo pag pick up natin ng pagkain sa vendor or sa restaurant. Hindi tayo mag-aabono mga kapanda. Kapag ka naka-receive tayo ng order, pupunta tayo sa restaurant at pipick upin lang natin ng pagkain. Wala tayong dapat bayaran. At kapag na-deliver na natin to sa customer, makikita natin sa food panda rider app kung ito ba ay collect cash, or paid online. Kapag paid online na, ay iaabot mo na lang ang pagkain at pipicturan mo na lang na nareceive naman ng customer. At kapag naman ito ay collect cash, ay sisingilin mo ang customer kung magkano ang amount ng kanyang order. At kapag katapos ng biyahe mo, ang mga nakolekta mong cash ay iririmit mo naman sa 7 11 Kaya wala tayong aabunuhan mga kapanda. Pero dapat ay lagi tayong may dalampanukli para kapag buo ang bayad ng customer ay meron tayong pang-exchange. Paano naman daw kapag nagkaroon ka ng aberya sa biyahe or nagkaroon ng problema ang iyong delivery? Maraming pwedeng maging dahilan. Pwedeng naflatan ka, nasiraan ng iyong motor, wrong pin location, pwedeng nagkamali ang customer sa pagpin ng mapa or pwedeng mali lang talaga ang mapa sa location, hindi makontak na customer at posibleng fake booking, sobrang traffic or security guard na ayaw magpapasok sa subdivision at marami pang ibang pwedeng maging dahilan kung ba't nagkaroon ng aberya or problema ang iyong delivery. Sa taas sa bandang kanan ng ating Panda Rider app ay merong headset icon. I-click mo lang yan kapag meron kang delivery issue or problema, aberya sa iyong biyahe. Pagkatapos ay makikita mo ang option na to Ang break, app issues, equipment issues, shift issues, at accident. So halimbawa naflatan ka pero wala ka namang ongoing delivery. Pwede mong i-click ang break time para magpa-vulcanize ka muna. Pero kapag meron kang dalang delivery, pwede mo i-click ang equipment issues at report mo sa dispatcher na naplatan ka at kailangan mo munang magpa-vulcanize. Magre-reassign sila ng bagong rider para puntahan ka kung nasaan kang location at pick up in ang order na nadala-dala mo para i-deliver ito sa customer. Basta kahit anong aberya sa biyahe, pipili ka lang kung saan ito naaayon sa option na ito. At ang dispatcher din ang magde-decide kung kailangan bang mag-reassign ng rider or kailangan nang makancel ng order. At kung kailangan mo rin ibalik ang pagkain sa vendor. Isa pa sa pinaka-common question ay magkano daw ba ang sweldo ng pagiging food panda rider? Eto mga kapanda, mahirap sagutin dahil iba-iba talaga ang araw, iba-iba ang sweldo. Meron talagang araw na matumal at meron namang araw na malakas. Ang masasabi ko lang bilang isang freelance job, lalo na kung meron kang ibang trabaho, napakaganda ng food panda para sa extra income. At kung ito naman ay gagawin mong full-time job, ay masasabi kong above minimum pa rin ang kikitain mo dito. Kailangan mo lang maghanda ng extra expenses tulad ng gasolina at maintenance ng iyong motor. So ayan guys ang mga frequently common questions na mga tanong nyo sa ating YouTube channel. At next time ay sasagutin ko pa ang iba. Sana nasagot ko ang mga tanong nyo mga kapanda. If you have some comments or suggestion, just leave it at the comment section. And don't forget to subscribe to my channel. Hanggang sa muli mga kapanda, ride safe!